Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Mayong adlaw guys. First time mo ni nakita, tanawag yun ha, para sa imo. Mayong ito ma'am. Ito na. Ito na dyan. Unsa ganito nitabo ha? Na dagma ko niya na kanang naikahoy ako na dagmaan mo bro. Kani diri na Paudjud. paud kani diri na. Pero wa kay gidala. Ay katulong balunan sa kuwapo. Okay. Kaya padulong ko. Tumbag yun. Nahapla gyud ko. Ang hapla gyud eh. Nahapla gyud ko. Uy nakakita. Wala, pag sagit na ako agay na gawa sa akong anak Oh. siya nalipong mo daw ko wala na dagma ko. Kaya kanang ay Liwa mo ko ni mong kunaw. gani wala na kay katong simento ko diri. Kani jud imo. Now no tato dito. Kaning diri nga kung ano na sa di ka halatayan nga kanang di dapat ka sa anak ko dito. Karon lang yun ang kuhan. Asa repeat? Di naman sa kuan kanang lusot sa strada third. Kanang ilikod sa bigit mo balay. Diha? Politeknik na Diri ka nakatod sa Central ay sa national. National. Hindi ka sa may nagkunin mo diri ma'am. Dili kay naka kuan mo ko daan sa Facebook. Nagkatuan na diya sa Facebook. Na siya daan. Kita na, Moto ni anak. kita na diya kadaan. Moto ni anak ko sa pinikaber na nga. Hatod ko diya sa kuan ni kanang gabi na kaila kanang mulot na. Moto siya addressing kay Eric. Sige. So ayan. Shout out tayo sa mga pedicabber kay nakailan nila sa kuha. No, mga pedicabber nga naghatod diri sa Rabina. Eric Hilot, no. Sige. Gawasan lang din ma'am, kailangan ginapamati ng mga padulungay o mga ginagmay Actually, ginapamati. bago pa ko na-operahan. Unsa nga opera? Gallstone. Gallstone. Gikuha gid akong gallbladder. Unsa man ka ng laser dili. Dili. Opera gyud. Opera gyud pero endoscopy lang pagkuan wala ko gibangan ako. Unsa na endoscopy ka na? Ay laparoscopy ka nang gikuhit ba gibangan ang diri ano. Na diri. Pero wala ikuan, abli. Na diri ang abri nga gulusot. Sige. Ano sa lang? Ay 3 months sa atong Pero okay lang. Layo na lagi no. Dali na din, no? Ano di, unsa di pamatin mo itong gallstone mo? kanang magsakit ang kuto-kuto niya mga dagan diri. Ultrasound ko last year pa ko na-diagnose na gallstone. Niya itong kuan. Sa Pahilis. nang gallstone ka ng Bato sa abdo ba na? Ito sa sulod sa dunya. mga bay nagbayad. 200 80 man siguro. 200 ka pinamong 200,000? Hindi ka engine mo 80 mo. Daghan na kung nakabangan na naman. instead nga to Ano lang, healing ra. Mahilis yun. Ibalikan o extra dili. Wala siya. Maihi lang. instead nga to ano Wala po ka kaplano to. At try siya nakukuhan mo. wala ko mahilis kaya ba? ako mga ay nagpahilis ako ko sa tambal no 1 year na ko nag-inom ng tambal 2 times a day niya mo tong magsuka naman po kay niya kung sakit na jud kayo Bago ito naman gipatandok. Gipatandok nga. Kasi madani po ano ba? Wala po. wala ko kaya naguna naman kung ano may result sa ultrasound Sige. Sige, asa kayo itong balay no, ma'am? sa kuan likod sa big Likod sa big daan nga politik Estrada ko na. bali kuan na mo ang Quirino Avenue Quirino Avenue. Sige, basig na kay shout out niya, ma'am. Sa taga Quirino Avenue. sa ko mga silingan naabot jud ko Red dire Cross, Girl Scout, sana. kaya Boy Scout Boy Scout na, o mga na, no? UM ba na sa una? dili Polytechnic. Sige, basig. Shout out sa mga masilingan, ma'am. ay mga silingan ani ko diri pinakalit kay nadagma ko My God. Yung mga kumare, niya, no? kung mga kumari na Diya, dyan mo na. Balay, dyan na niya. Hindi nga ba diha taki. Hindi. pasulod bali kung naman ay bali Pero landong diya, no? sa una landong Ako kay kasya diya. sa una landong kay daghan magkahoy o kada landong sa kasya Oo, Wala man ng politik na guba. Ang bigyan lain. Wala man ng politik na guba. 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 Wala man ng
So ang Boy Scout mo gitagyaan no. Naman Boy Scout Japon diha. Di ba? May nagsulod dyan. Dilap. Landinganan, may nasa helicopter sa una. Sa unang panahon. Barracks yun sa unang. O barracks gani, madagan mi diha, kay landing. Guys, ayan guys, shout out diha sa taga Quirino Avenue. Quirino Street. Quirino Avenue. Puro ipil-ipil. Quirino Avenue, Purok Ipil-Ipil, Digo City. Likod lang sa Big 8. Likod sa Big 8, Digo City, no? So God bless po sa inyo ha, maingod to. No, na si Ma'am Dire, no, kay ato ang tabangan kinadagma in town. No, lain biya ning ana, nga dili pa na sa kuan karon. Ugma na sunod ugma na dugay. No? Tabangan na to maayo yang gipamati nga in advance. Siyempre no banan sa pagampo sa Ginoo. Ug tanan nga modul sa kuam ni kamuta, no? Manikamoy ko nga mamaayo mo kutob sa kumahimo kay paid kay nata ginapamatisklawasan. Ug siyempre sa karon lang po nakakita ni nga video, please subscribe, comment, like, and share po, no? Para dagan ang sayod, dagan po tayong matabangan, no? Yan. Sa po sa kong followers kong Facebook page, sa akong TikTok, mga followers, mga TikTokers, o siyempre sa akong YouTube channel, Eric Hilot. Sa mga nag-comment, naintay nag-comment, gusto ko sa magpahilot, kaya lang pati daw layuwa. Makita ko sa layo, sa layuwa ko dati. So na lang, puhon, makani mo dere. Shout out sa mga nag-chat sa kuwas, no? Sa nag-comment. Ug siyempre sa lahat po ng mga OFW, God bless po sa lahat ng mga OFW. Yan. So magsugod ako gilit guys, para sa inyo ano. Ano itong kamot, ma'am? Yan yung dili nga ko. Ano yung makamot. Nagana. Yan na natutuyo. Ang isa, sakit isa ka? Kanin dire kapita. Sakit akit dire. Sige. Saka nito gamay lang kaya? Saka ito gamay lang. Hop, ya. Okay na. Okay na kana. Ito. Sige, tingnan pangal mo. Isa pa maganda kita nito.
Sakit na nay. Oo. Ha? Bilib ito. Ito na magilot na po yung bilot. Bilot na. Ito na kagsupa ko ito magilot. Hmm? Hotdog. Bawal ng hotdog. Ah! Nagawa ka mabot sa gym. Maganda ko po nung ka to sa piso na nakita sa manggahan na hindi pa kabot sa gym. Itong giyabuan sa mga ha? Hindi lang asin. Yan ang giyabuan ilang mga kuwan. Wala naman kuha eh. Manan naman.
Mag wala naman, nagsige naman lang sila kung wala naman dito. Wala naman ipatagon, wala na taon. Yung mga kwan man to, dagko kayo ba niya, pangwahi ingon lang yun, mga sobra-sobra, ako lang hindi pangwahi. Wala naman sila naman, dagko ang ba na. Wala naman yun, wala ka po lang ganda. Ano yun, may daging na. Tanang labot sa soda ko dito na. Ika na nga, wala na ako. Hagdaan taon. Ingat. Uy, mas maduhan naman mo eh. Nagkabasa na kagapon ni Be. Imasa, habat, punas, ligo. Karoon ng panahon na dili para sa una. Karoon. Sabi ka pas mo. Naman, kaya rin naman, kaya rin. Ano sakit eh. Naghahalan nila ganun ang buntag eh. Na, Yung meron. kaya nyo nang tuminibunta. Kayo. Kaya na po sa gawas. Manulod man dere kuan mga tauhan ra pero ang mga manulod. Pag man manulod sila. Ay. Ay ni sulod mga kuan ra. Natag players. Sulod ito sila. Sok-sok yun ba? Laman, ligo na lang to. Ayan. Matang ko na bulibag. Ha? Ito na matang ko na bulibag. Libre manulo.
Ito ba na may kahoy ba? Ayun, maganda daw. Wow, wow, wow. Wala mapit sila ibang dre. Nari dai. Magpuputan mo, lawin na. Ayun. Wala magsira siguro ng kompra. Belum. Wala nilawinan na. Hindi naman mapit eh. Kung dool lagi ng doge. Ito yung hindi mo naman kukuhan. Si Ryan sila. Oo. Pero ma'am,
Kira? Ano na? Apya. Boleh na ko balhin ma. Ano yung nago? Ini ko manahong no? Grabe lang sa mga. Ganun na. Dua ka box lang ha, nagtulak dito na. Ako nagkakita ka sa Facebook. Nag-sir ay nag-ano katamo silang konsisa ba mahirap sa strada. Hmm. Ano naman to siya ano likod siya ka pangsod ba ito. Hmm. Siya naging ko ano kana ano pagod nga ko diri daw ito siya diri. Search Bye. Ano ko na daw dia? Yan ang hilap yan. Ano ang hilap sa likod? Likod sa bigit, ano ang hilap doon? Wala. Iridat.
Mas munta sa kamong Buena Vista.